So ito guys, sana napapansin ko lang, merong kasi mga nagpo-post sa mga Facebook groups na tila ba bagong script ng paninira uh, sa TVJ. Okay? kung saan ang ginagamit naman pong anggulo ay politika. Okay? They are trying to attract mga DDS at mga VP Sara supporters. Na tila ba ang tingin nila sa mga ito ay ano ba na madaling maniwala sa mga posts. Di ba? or hindi nag-iisip O parang ganon So hindi ko alam o Pero yung pong mga sinasabi po nila Na kaya daw uh, nagkaroon ng gulong ganito Kaya daw humiwala yung Tito Vic and Joey sa tape Ay dahil daw sa politika At sa hindi pagsuporta Ng mga halusos kay Tito Sen Nung nakaraang eleksyon eh okay? So basahin po natin yung pong uh, sinabi dito sa post okay? uh, Ito ang dahilan sa pag-alis ng TVJ sa tape Mag-ingat po tayo sa dating Senate President. Yan po ay naghahanda na sa popularity niya at gagamitin ang fanbase ng EAT para siraan ang kakalaban sa kanyang pagtakbo bilang Pangulo sa 2028. O, sa financial muscle ni MVP ang kanyang financier, mas madali ang mobilization. Dinamay pa si Boss MVP, di ba? Siya ang babangga sa ating kandidata, si Attorney Inday Sara Duterte. At ngayon pa lang, dapat supili na ang lahat ng babangga sa kanya o balakid sa kanyang pagkapanalo. So, react tayo. Um, sa akin lang ah, wala as in zero zero plans si Tito Sen mag uh, sa 2028 ito lang common sense lang naman diyan guys vice president nga tumakbo siya nung uh, huling eleksyon hindi nanalo di ba ang layo ang laki nun lamang ni VP Sara di diba? uh, vice president nga hindi siya nanalo tapos magbabalak pa siya presidente 'di ba? Walang walang sense eh. Walang sense 'yung ganong walang sense 'yung ganung, sense yung ganung uh, logic, 'di ba? Uh, ako ang paniniwala ko sa susunod na eleksyon, baka baka tumakbong senador itong si Tito Sen at uh, mananalo siya. Mananalo siya. Uh, obviously, love na love siya ng tao at uh, nagmahusay naman siya ng na mambabatas. Marami siya magandang napasang mga batas, 'yung mga anti-drugs and mga Ang dami niyan. Ang dami niyan. So, I think mananalo si Tito Sen as a senator 2025. Walang question dyan. Pero yung pinapakalat nito na magpapangulo daw, akalabanin daw si Inday Sara, ang layo. Wala. Wala ako po sa political vlogging po ako as in zero. Wala akong naririnig na kahit ano tungkol po doon. ah uh, tapos dinagdag pa niya dito, isa, isa pa pong punto si Soto ang nais maibalik ang prangkisa ng ABS-CBN ayon sa kanyang mga huling mga pahayag. So, ginagamit pa niya yon yung sa pagbabalik sa ABS-CBN. Alam naman po natin, yung mga nasa telebisyon syempre, sila-sila nagsusuportahan. Diba? Sila-sila yung mga uh, yung mga artista noon sa GMA. Ang pangit naman kung sila yung nagsasabi na, tanggalan mo ng prankisa, eh, nasa kalabang istasyon sila. Diba? So, sila-sila nagsusuportahan. Alam po ng tao yan. At ang pinapalabas pa nung post, na uh, kaya daw nagalit uh, si ang TVJ dito sa uh, mga Halusos dahil nung huling eleksyon ang sinuportahan ito ay uh, Unity Team eh, dahil malapit sila sa pamilya Duterte. Okay? So, nga actually, yun nga doon nga din ako nagtataka, 'di ba? Kasi kung kung sinasabi nila na, na maganda yung relasyon ng mga Halusos sa sa Tito Mic and Joey over the last 44 years bakit hindi nila sinuportahan itong si Tito Soto doon sa kanyang pinaka malaking laban pero anyway nagigets ko naman din kasi syempre nasa Mindanao sila ang mga Duterte talagang napakalakas sa Mindanao so stra stra uh, strategic move nila yon at uh, tingin ko naman itong si Tito Soto ay hindi naman uh, kumagawala eh baliwala lang sa kanya eh kung supportahan nyo ako okay kung hindi okay lang din 'di ba? And pagkatapos ng eleksyon, hindi siya pinalad, move on na. 'Di ba? Move on na mas malaking laban para sa kanya. Uh, yung nangyayari ngayon kaysa magmukmuk pa o magano pa doon sa nakaraang eleksyon. 'Di ba? Kasi ito ay uh, parang anak na din niya yung yung Bulaga, 44 years nilang pinaghirapan 'yan. Tapos parang ganun-ganun lang nakukunin. 'di diba? So sa akin uh, itong sinasabi niya na pagdating sa politika, pagdating sa ano, eh, malabo talaga. Alam nyo yung mga fans ng TVJ marurunong naman eh. Marunong ihiwalay yung pong politika sa nangyayari po dito sa noon time okay iba yung iba yung uh, debate natin sa politika kasi sa totoo lang di ba ako po alam niyo naman ako si Isko nga sinusuportahan ko sa politika eh. hanggang ngayon po sa politika Isko ako at yung Asenso Manileño sa Maynila yun yung aking sinusuportahan o tingnan niyo yung mga ibang vloggers na nagti-TVJ ngayon na politika ang content, di ba? Tingnan nyo, si Batang Maynila Toits o sa yung audience niya more on sa opposition, more on uh, kritiko ng pangulo. Oh. tapos tingnan niyo si Banat Bay. Ayun, DDS talaga 'yun, talagang die hard 'yun. Uh, sobrang makatatay digong 'yun at bongo si si Banat Bay. Tingnan niyo si Sangkay Janjan at si uh, Coach Jarrett. Oh mga loyalista 'yan. Mga pro admin 'yan. Oh. Tignan tingnan niyo magkakaiba kami ng politika pero sa TVJ, eh, pareho kami ng paniniwala, di diba? ba? Ma maring ako, ma maring hindi kami matatawag mong, di ba, yung talagang diehard na Tito Vic and Joey, ano? pero sa isyong ito, sa particular na isyo na ito, pare-pareho kami ng sinasabi na yung Itbolaga should belong sa Tito Vic and Joey. Okay? Diba? Yung title. So, so, hindi siya about politics. So, hindi, hindi bobo yung mga netizens. Alam nila, marunong silang di ba diba? Yung politika, syempre, yung politika, ano yan? Kung uh, mga national issues yan. Mga nakakaapekto yan sa kinabukasan natin. ba diba? Sa kinabukasan ng bansa, tsaka ng mga anak natin. O ito sa... Tito Vic and Joey at sa tape, eh, awayan nilang personal yan. Di ba? yan ay, ah uh, private na away ng dalawang malaking grupo. ba diba? At nakikisimpatya lang tayo sa Tito Vic and Joey kasi feel natin ay naagrabyado sila doon po sa sitwasyon at sana nga maibalik sa kanila yung pangalan. Yun lang yun. tiba Hindi siya... Hindi siya yung national issue o ano diba? so wala wala pong uh, wala pong ano diyan walang kinalaman diyan and yun na nga si Tito Sen tingin ko, magsesenador lang yan sa 2025. At sure win siya dyan. At nasabi ko na din sa kanya, no, nakikita kami pag doon sa ano, na, na syempre, kasama na din siya doon sa mga iboboto ko at ikakampanya ko kung mag-decide siya na tumakbo as senator. Ayun. So, pag sa labanan sa 2028 as president and vice president, Diba? syempre malayo pa yon Ibang usapan yon Pero ngayon pa lang, sisimula mo nang makita yung mga naghahanda. Yung mga marinig-rinig mo na eh. Si Tito San wala talaga. So, ayun guys. Thank you very much po. See you po sa next video po natin. Stay safe parati guys. Uh, mamaya kwentuhan po tayo kasi medyo maraming mga lumabas niya. At ngayon, post sila ng post about dito sa nangyari sa IPO. Okay, so see you po sa next video guys. Bye-bye.